Sir, ano-ano na po ba yung mga programang na ipatupad ng Pag-ibig Fund itong nakaraang taon upang matulungan po yung mga membro nating harapin ang ng hapon ng pandemya? Yes. Uh, Yusek Rocky, uh, maliban po sa uh, mga nilalaman ng ating uh, Bayanihan 1 and 2, so meron po tayo dong 2 uh, and a half months na grace period under Bayanihan 1 at meron din po 60-day grace period uh, sa Bayanihan 2 naman po. Maliban po doon sa dalawang uh, uh, batas na yon ang Pag-ibig Fund Board of Trustees po sa pangunguna ni Secretary uh, Del Rosario ay uh, nagpatupad po tayo ng three-month moratorium uh, last year noong kasagsagan pa lang po noong uh, ECQ natin. At uh, maliban pa po doon, bago po natapos ang taon, Uh, nakita po natin na labis na nangailangan ng tulong ang ating mga housing loan borrowers. So tayo po ay nagpatupad ng uh, Special Housing Loan Restructuring Program. Ito po ay tumakbo mula po Okt October hanggang December 15 at uh, nakatulong po tayo sa 80,000 plus, around 80,000 housing loan borrowers na karamihan po ay pumili na mag-resume yung kanilang housing loans Uh, ngayong Marso po inayagan po natin na ma-delay yung resumption of uh, mortgage nila so bali Mar March uh, 2021 na po bilang uh, bilang pagtulong po natin sa kanila at ang panghuli po ay um uh, nagdesisyon po ang ating uh, board of trustees uh, uh, bilang pagtugon po muli sa panawagan po lalo na po ni mahal na pangulong uh, Duterte na matulungan ang ating mga kababayan Uh, so ang board ng Pag-ibig Fund po ay minabuting i-defer or i-delay ng isang taon ang ating scheduled uh, savings rate uh, sa savings increase membership savings increase na 50 pesos per month starting January 2020 so this month Po bakit so, din po namin na nagpatupad din kayo ng mga programa nang layunin po makatulong sa pagbango ng ating ekonomiya so ano-ano po naman ang mga programang ito sir Yes, uh, Yusek Rocky, uh, sa kasamaang palad kasi nung tumama yung pandemya sa atin, uh, ang laki po ng drop uh, sa ating uh, pabahay, yung pautang po sa pabahay, uh, mula po sa average na, 7, uh, na, na 6 na billion, uh, 6-7 billion a month na housing loan takeout natin na nakakatulong sa 7,000 uh, members ng magkabahay. Bumagsak po ito noong uh, April po sa 800 million ata para po masagip uh, at matulungan na makabawi kaagad ang ating uh, mga partner developers na gumagawa sila po yung gumagawa ng mga mass housing projects uh, tayo ang board po ng Pag-ibig Fund ay uh, naglabas ng programa bridge financing po yung 10 billion peso uh, para ang uh, ano po siya economic stimulus fund para po matulungan magkaroon ng cash flows ang ating mga partner developers Uh, para po patuloy sila na ng mga bahay para po may mabili naman ang ating mga miyembro. At uh, ang uh, pangalawa pong ginawa natin as intervention, kasi po nung mga June-July napansin natin na around 50% ng ating mga housing loan applicants ay nag, ano nagpa-defer or nag-cancel ang application. So minabuti po natin na maglabas ng promo rates, subsidized interest rates, Natomakbopo tumakbo po mula July hanggang uh, December 2020. At ang good news po, uh Yusek Rocky, uh, Sec Martin, yung pong uh, pautang natin uh, ay ang total po niyan ay 37 billion pesos nung second half last year. Pero ang good news po ay yung takeout natin, yung housing loan releases mula September hanggang December, ito po ay bumalik na po sa pre-pandemic level at nung December. Uh, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga partner developers kasi po nakapagtala tayo ng record high na monthly takeout, 12.11 billion pesos or 650, uh, 640 million higher kesa po ng previous record na naitala naman po noong December 2019. So sana po ay tuloy-tuloy ang momentum na to at kami po ay umaasa na 2021 will be a much much better year not only for Pag-ibig Fund, but especially to our uh, members, uh, USECRAC. Okay.